Alright, what is up mga bro? Magandang araw mga bro. Welcome sa ating vlog. Ngayong araw ay ito, babiyahe ako ng Bicol, Cavite to Bicol. Nandito pa ako sa barangay namin dito sa Cavite. Kung alam nyo to, barangay Mambugdos, Bacoor, Cavite. Paalis pa lang ako. Ang oras ay 8:45, 8:38 na ng umaga. Nalita ako ng gising. Ang bala ko sana madaling araw ako pero hindi natuloy. Tapos yung weather natin ngayon ay maulan pagdating sa Bicol. Merong bagyo kaya asa natin na maulan, pero ayun, wala tayong magagawa. So rain or shine tayo ngayon. Kanina gusto ko na mag-record. Kaso yung GoPro ko nagluloko na naman. Kaya no choice, dito na lang tayo. Dito tayo mag-uumpisa ng ating vlog. So tulad ng dati, ganun pa rin. Rider ko walang maintenance, so hindi ko pa to na change oil simula nung pag-uwi ko sa Bicol nung December, pero all goods pa rin yan. Hindi ko naman kasi ginagamit. Alam nyo, mag 7 years na tong motor ko. Ayan, Raider 150 Star Edition Carb type. Ang odo niya ay 42,062.6 ngayon. Ayan o, kita nyo. Ayan. So biyahe tayo, malayo-layong biyahe to. Mga 300 plus kilometer to 400. Pero hindi na tayo lalagpas ata ng 400 kasi malapit lang naman Bicol. Babiyahin natin ng 8 hours. Ayan, wala akong gloves, so titingin ako dyan sa mabibila natin kung meron, para merong protection tong kamay ko, kasi pag sobrang init talagang bilad na bilad yan. Yun mga bro, update na lang tayo mamaya. Sana walang magka-problema. Ingatan sana tayo ng Panginoong Diyos sa ating biyahe ngayong araw. Naway makarating tayo ng ligtas at mapayapa, safe and sound mga bro. Alright, Aguinaldo Highway na tayo. Dito ang daan natin. Kung nakakapanood kayo sa mga vlog ko pa uwing Bicol, ang daan natin dito sa Daang Hari, Daang Reyna, sa may Laguna Service Road. Pero ngayon ang daan natin dito sa Tagaytay, sa may Sungay Road, and then Talisay, Baba Tanawan, Santo Tomas. Alright mga bro, nandito na ako sa Silang. Bakit na to ng Tagaytay? Alright. Medyo matraffic kasi dun sa Dasma, kaya hindi na tayo nag video pa. Dito na lang kasi yun, wala rin naman tayong magandang kuha dun dahil traffic. So dito akyat na ako ng Tagaytay. Halos 1 oras na tayo nagbibiyahe. Alright mga bro, nandito na tayo sa Tagaytay Highlands. Nandito tayo sa taas. All goods pa naman yung panahon. Hindi mainit, hindi maulan, makulimlim, pero wag sanang umulan dahil maganda pa rin kahit sunny day, kahit mainit. Natatakot ako sa mga lubak pagdating dito sa Quezon Province dahil ang lalaki daw ng lubak, sabi ng mga tropa natin. Dami tayong madadaanan, kaya doble ingat na lang. Dito tayo dadaan sa Talisay, Sungay Road na tinatawag. Kanan na tayo dito.
Tarik yung daan dito eh. Pababa. With view. Ayan o. Kita yung Taal Lake. Sarap dumaan dito ah. Woo! Masyadong kurbada. Welcome Talisay, Batangas. Alright mga bro, nandito na tayo sa baba sa Talisay, Batangas. Ayan, babaybayin na natin to papunta ng Tanawan. Let's go! Nakabilin ako ng gloves dito. Tanawan na to eh. Sec 550. Pwede na to. 10:30 na. Alright mga bro, dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Bro, pagas muna tayo dito sa refill gas station. 50 pesos per liter. Share lang tayo. Yay yay yay. Woo! Kala ko flat. Naiwan ko yung tools ng motor ko. Hindi ko nailagay sa motor, kaya pag nasiraan talaga tayo. Yan, tara. Sakto 4 liters yung ginas ko kasi ano lang yung gas natin, 50.07 centavos yung litro ng gas. Ayan o, kaya 4 liters yung full tank nito. Sinagad ko eh, nagpas ng 11. Ang bagal natin ah. Alright mga bro, nandito na tayo sa San Pablo, Laguna. Natanghali na tayo. Lakas ng sipol ng hangin. Alright mga bro, so nandito na tayo sa Candelaria, Quezon. Candelaria, Quezon na to mga bro. Ingay ng helmet ko. Wala, uulan na.
Hindi na ako nakapag-record kanina dahil nagluloko yung GoPro ko, pero kumain muna ako at yun, kumain muna tayo para lumakas-lakas. Medyo sumasakit na rin yung ulo ko. Uy, putang ina mo, ang taas. Ang sakit nun. Gago. Taas pala nun. Uy, putang ina mo, taas. Nakakagulat yung mga lubak dito. Umpisa na to, alauna na ng hapon, at nandito pa lang tayo sa Pagbilao, Quezon. Overtake na tayo dito. Alright, putragis na GoPro to. Nandito na ako sa Tagkawayan, ngayon lang gumana. Ay nako. Dito na tayo sa Tagkawayan. Dito lang gumana yung GoPro ko. Kanina pa ko ayos ng ayos. Ayaw talaga makisama eh. So yun mga bro, alas 4 na ng hapon. Binabaybay ko tong Quirino Highway. Papunta na to ng ng Tagkawayan. Kaalis ko lang dun sa Santa Elena, dun sa crossing na daanan. Yung gas ko 3 bars pa naman. Naka-2 gas pa lang tayo. Simula dun sa Quezon, dun sa una nating pinagasan. So okay naman yung takbuhan ko, chill ride lang. Ito na, sana gumana to, sana matapos yung vlog natin hanggang sa makarating gumagana pa tong GoPro. Ay, sakit na ng likod ko. Tagilid na tong truck na to. Ayan, papasok tayo ng Tagkawayan, Quezon. Tragis na yan. Basa yung sapatos. Overtake. Dadaan ng gwapo. Magpagas ako sa Tagkawayan para hanggang makarating tayo sa bahay meron pang gas. Grabe yung traffic sa Lopez, yung sa may ginagawang Skyway. Grabe, tukod yung mga sasakyan. Ang nangyari kasi merong tumirik na truck nasa gitna, kaya nagka-traffic sobrang traffic talaga. Buti nakakalusot ako dun sa gilid, pero yung mga sasakyan hindi talaga talagang pila sila eh.
sipon ng hangin. Ano bang magmahal? Alright mga bro, magpagas tayo dito, 200 pesos, 3.138 liters. Thank you po. Thank you. Alright, nandito na tayo sa Tagkawayan, Quezon, dito sa sentro. Alright, biyahe na tayo. Ang bilis nung nag-overtake sa akin Raider FI. Hindi talaga kaya FI. Hindi kaya ngabulin talaga eh. Bilis. So ayan, tuloy na naman tayo. Tamang jogging sila oh.
Del Gallego na tayo. Unang munisipyo ng Camarines Sur. Nagre-record ba tayo? Ay, nagre-record ba tayo? Kamusta kaya yung daan dito? Papasok na tong ng Ragay eh. Ito na. Ay. Ang huling pagbabalik sa Bicol. Ay. Tulay. Yes, tulay. Bicol Region. Sa oras pa. HPG yun ah.
tragis. Basa. Basa tayo guys. Wait mga bro, paragay na to. Ragay Camarinesor. Medyo mabagal tayo ngayon. Ay, basa. Nakalipas na yung alas 5 ng hapon. So, isang oras pa. Ay, puta. Umbak. Medyo malalim yun ah. Tanda na motor ko, hindi na kayang humabol.
Kahit nauna ka, hinintay mo pa rin ako. Alright mga bro, ayan. Nandito na ako sa sentro ng Pasakaw. So, ayan. Hindi na ako nakapag-video pa kanina sa may bandang Libmanan dahil lowbat na yung GoPro ko. So, nagpahinga lang ako dito sa sentro ng Pasakaw. Nandito tayo sa Aggas, sa may papuntang Badogo yung papasok dyan. Jeep terminal and van terminal. And mga bro, dito ko na lang matatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Kung umabot kayo sa video na to, maraming salamat at paki-like, share and mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel and pakipalo na rin ang ating FB page. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.